First blood. Double kill. Killing spree. Triple kill. Kamusta yung mga manlalarong manyakis? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadala natin ang mga manlalaro gaming memes ngayong linggo dahil mukhang nagustuhan nyo, nag-trending tayo ng number 6, 7, di ko alam. Nagte-trending yung mga gaming videos natin tulad nung huli ko atang nilabas yung sa Dota naman. Pagkatapos ng 2 taon ay nakapaglabas ulit ako ng Dota content sa channel na ito. Akalain mo nga naman, diba? Kahit ano pwede mangyari. At kaya lagi nyo i-like yung mga video na gusto nyo makita para alam ko na mga like, di ba ako kumikita sa like eh? Ano to, TikTok? Simulan na natin. Sir, from League of Legends Wild Rift. Bigyan nyo rin akong pera. Saka kailangan ko. Mahal naman yan. Athlon. 500 watt. Okay lang. Mababa pa nga. 50 gigabytes lang. HDD 50 lap. Mahina. Taasan mo na. Aw, buraot pa nga. Buraot pa nga. Mayroon yung 4 gigabytes GPU onboard. Pwede na, diba? Makaraos lang. At onto yung konteksto. Ito yung kay Larion TV, yung sa Mobile Legends na batang streamer na nagkaroon ng issue. Dapat gagawa ko ito ng balita ang pero dahil ito lang naman yung makabuluhan na nangyari kamakailan. Ito, ngayon, isasama ko na lang siya dito sa ating gaming memes. Humingi siya ng parang mga donasyon, pero diba, pag donasyon kasi, hindi mo dapat ilagyan ng requirements sa isang donasyon. Bigyan niyo po akong tulong, ito po yung gusto kong tulong. Diba? Ganun yung tunog eh. Pero hindi naman yung kasalanan ng bata, kasalanan yung kanyang kuya na nag-push sa kanya na ito yung gagawin ko sa mga kagustuang. May na siyang sinabi, nagsusorry siya. May sinabi siya about sa requirements ng streaming. Alam ko walang requirements ng stream, kaya nga nakakapag-stream sila sa phone eh. Baka sinasabi niya dito yung mga bayad na gusto ipadala sa siguro yung mga donasyon sa stream para naglalaro siya, makukuha ng kanyang kapatid. At naiintindihan ko, pero yung requirements para kahit sino, kahit basura yung phone mo, basta kaya niyang maglabas ng internet ng dire-diretso. Nakakasama ng loob. Sapat na yun. Naging kasalanan niya dito, nilagay niya sa mukha ng kanyang kapatid, online na limos, na ikinagalit na nakararami sa kanyang mga manonood. At ang hirap nga rito ang dami mo ng followers. Halos kalahating milyon ng followers na napansin na siya nila Tito Kong, iba mga kilalang streamers, sila Tito Doggy, at sana hinayaan niya muna yung pag-akyat niya doon. Ako nagsimula ko ito, pixelated lang, at dahan-dahan, nakukuha ko na yung onting datuong na hindi demonetize sa mga videos natin. And umabot na tayo sa ganitong kalidad. Effort! Hindi ko na pakita ng dede! Mas mahirap nga lang, pwede sana mas madali. Baka kapag tagsando na lang ako para sa bilis sa mga views eh. Welcome to Llamas Legends! So magaling doon, magaling ang iyong ginawa. Tulad sa Mobile Legends, kailangan mo ng mabuting support para hindi ka maging pataba sa lupa sa mga kalaban mo. Ito, mali yung pagkakasupport ng kapatid ni Larion. Welcome to Limos Legends! Sa mga kagustuhan niya mangyari sa hinaharap, sana wag niyo na pagtripan yung bata, pagtripan niyo na lang ay yung kuya niya. Siya na rin nagsabi na ako na lang ang lagawan niyo ng memes, diba? Kaya di ko napapakita dito yung mga memes doon sa bata dahil hindi naman niya kasalanan yun. Ito yung mga panahon na masaya ako na wala akong kapatid na ang sariling babatak sa akin pababa ay ang aking katangahan. At ito, hindi katangahan ng bata, wag niyo ilagay sa kanya. At paigtingin niyo pa ang kakansera ng gaming community. Lumalabas at naamoy ko. Sunod! Ayan ba? Ang order ko requirements 2,600 XP. Alam ko pwede pang babaan yan ng onte. Medyo mataas pa nga yan eh. Larion, pag naglaro ka ng Dota, maglalaro tayo. Sige, yan. Isa na ako sa mga kuya mo, sa mga tito mo, tutulungan ka. Basta wag matama yung kuya mo sa stream. Hindi ako maging online bad pao. Matalinghagang salita. Sunod. From Miyuki. Si Doggy kasi ganyan. Tang ina, pag ginawa sa tapat ng pagmumukha niyo, baka mabigla Bakit kayo. ka umiiyak? Tito Doggy. Feedback ko yun. Hinihingi ng mga tao. Feedback ko sa inyo. Kaya gusto ko sa gaming community. Dami nag-iiyakan. Maglaro na lang kayo. Walang pakialam yung laro sa inyo. Okay, kumikita lahat ng laro sa mga kabaduyan nyo. Kung ano pang trip niyang laro dyan, ano mang sinasamba yung laro dyan, pinagkakakitaan lang kayo niyan ng mga laro niyan. Sabi ko na, sa lulungan nagsimula 2009 hanggang 2000. Kakainis ng edit na to eh. Bago ka palang pinapanganak. Sabi nga, hindi naman pinapanganak. Hop, hop.
Doon pa ako naglolol. So, baby, at first love ko yun, lol. Di ko sinasabi na pangit yun, lol. Sinasabi ko na first love ko yun, lol. Yun nga lang. Yung difference niya is napakalaki. Okay. Mas Well, madali, play mas around. mahirap ang LOL. Mas mahirap lang ang LOL dahil sa PC, mas marami kang pipindutin po siya sa gano'ng kaliit na cellphone. Ilan lang yung botones sa gagalaw mo. Kailangan mo gumalaw pa. Kailangan mo rin naman gumalaw sa LOL. Naglaro ako ng LOL. Nilaro ko lahat ng MOBA. Kahit hindi kataas-taasan yung level na ginagawa ko. Nararamdaman ko yung diferensya nila. At dahil mas onti lang ang pipindutin mo sa MOBA, mas madali siya. Pero anong masama kung mas madali? Welcome. Trigger. Legend. Kung gusto ko lang naman magpalipas ng oras, magtatrabaho na ako bukas. Aalaga ako pa yung anak ko. Gusto ko lang matapos na isang oras ang buhay na makalimutan ko, hirap ko. Ano ba masama doon? Pakilan nyo kung madali, mahirap, masaya. Kaya nga lahat nilalait ko na lang. Wala akong pakilahat masaktan. Laro lang yan. Welcome. Trigger. Legend. Puso ng babae, laruin nyo. Yan, sige. Paka-cancer kayo sa ito sa labas ng screen, sa labas ng mga mobile phone nyo. From Expert Michael. Bro, ito ba yung Wild Rift? Bisaya Kamandoy. Wild Rift! Frigider! Sana ganyan din kalamig. Diba? Dapat dyan nyo rin ipasok yung mga ulo ng mga may init sa gaming community. Diba? Para naman magguminhawa. Baka nag-iinit na yung kanilang PC. Baka nag-iinit yung kanilang mobile phone na araw-araw nila ginagamit. Lumamig-lamig naman. Sa loob ng rep, sunod. Artistahin na. Gaming na tayo dito. Hindi ka ba gaming kung hindi ka nagta-trending dito number 6? Yung late na bagay po. Maraming salamat sa mga manlalaro dyan na manyakis na gustong-gusto ang sando ko. Yan, sige. Hindi lang tignan yung mga dede na mga babae nag-ML po. Lalaw-law din yan. Itong akin hindi ito law-law-law. Mas matigas pa to sa mga pangarap niya sa buhay. Ano ba po siya? Manood ba tayo sariling sikap dahil walang nanonood sa aking dede. Ako lang manonood sa sarili ko po. Ito yung dati natin na balita yun yung mayroon siyang PC. At nag-stream na siya ngayon. At mabuti na kahit inaasar siya ng kanyang chat, 30 kailangan mag-stream din tayo dito sa YouTube ha. Kaya kalampagin nyo na yung kampana, utong bell sa baba. Roblox hero. Nobody, mga ML player kapag napatay sila. Chamba-chamba, ha. Wag kang masaktan, laro lang yan. Mabubuhay ka naman agad dyan eh. Mga laro na ba dyan? Tigsa 10 minuto lang eh. Try maglaro ka sa Dota, 1 oras yan, tapos matatalo ka lang. Gusto ko isuntokin yung sarili ko sa mukha. Yun yung sobrang inis ko. Yan po siya, ilang minuto lang naman buhay ang kailangan ilagay dyan. Southeast Asia Dota behind the scenes. Uy! Mga bobo! Hangal! Batang yagit! Yan ang tunay na manlalaro, di nasasaktan, laro lang. Yan yung mga kinalakihan namin. Iyak kayo. So, hindi maganda yung laro na to. Sino may pakialam? Pag ginawa ko sa tapat ng Trigger. Legend. Nakakamiss yung mga ganitong tibay ng kukote, tibay ng diwa na kahit sinisigawan ka na sa mukha, hindi ka pikon. Enjoy mo lang, ilabas nyo lang, diba? Maglait na kayo. Yan ang tunay na Pilipino manlalaro. Kaya man trash talk, kayang sumalo ng trash talk. Okay, yung kaiyaking bata. From John, mga iPhone users na hindi eligible sa LOL. Nahirap lang ako, wala akong iPhone. Mga elitista lahat na lang, may elitista, lahat palaro sa phone. Ayos-ayos na lang. Lipat na lang tayo sa iOS. Baby ni Carlo, pa-humble-humble ang putang babaero. Di ako humble, di ka lang Oh! Trigger. Legend. Oh, pucha, walang respond! Wala kang backup ngayon, girl. Wala respond sa totoong buhay. Wala na, naka-reaper site na to. Bigyan nyo na ages yan. Papuntahin nyo yan sa Roche. Papuntahin kay Baron na Shore yan. Meron bang Roche yan sa Mobile Legends? Ewan ko. Sunod! Pamsos. Punta ka na, nangyari dito. Alam mo yung reaction mo na gusto mo tumawa bigla kasi biglaan eh. Pero alam mo, masama yun. Huwag yung gagawin nyo, okay mag-asara. Pero yung ganong, meron ng pisikala, meron ng kababuyan. Mali na yun. Asal batang yagit na yun, gagawin yan. Sunod, from Timothy, me listening to 40 minutes. Kasalanan ko bang namatay kayo lahat bago ako? Ba't biglang napunta sa akin yung responsibilidad sa kabobohan nyo? Ha? Hirap sa atin eh. Basta pala yung PlayStation. Isaksak mo sa akin likod yan. Yan, mga malalambot ang puwet sa gaming community na isaktan ako. Iyak batang support, iyak! Sunod from Jordan.
The G in GTA is Jesus. Ano ka ba? Pamilya kami channel. Hindi. Tama na. Sakto-sakto pa yung kamay. Leche! Wala na, may virus na ang PC ko. Kala ko tapos na yung summer, ba't umiinit pa lalo? Aaron, Guardian Age. Ayan, sakto kailangan natin ang anghel sa nakita natin kanina. Isang manlalaro na naman ang sumakabilang buhay. Huwag natin siyang kakalimutan sa com shop na nilalaruan. Ito ang nakaaga names na life drain. Yung Omni Knight na ayoko na kayong Guardian Age. Ayoko na sunod. Kenhuan. Astolfo. Huwag mo kaisama dyan. Tigilan mo ako. Maraming best na ako na bait. Ayoko na. Tama na. Mainit daw ngayon sa gaming community from Shipu. Tol, kamusta kayo nung crush mo? Masakit po kuya. Lagi natin asterisk yung crush na ayoko narinig yan. Masakit. From Paul. Thank you for supporting my first live. Yan. All my homie man. Tingnan natin si Hammer man. Gusto ko siya maglaro nung ano ba sa Mobile Legends yung may martilyo. Tapos makita kung paano niya gagawa ng skit yung gano'n. Ano ginagawa mo, Hammerman? Diba nilaro natin yung dati sa Mobile Legends? Nalagay ko dito yung Mobile Legends natin sa mga litrato mula sa sandaling bago magsakuna. Hindi. Pamayan pa ako, hindi pa pwede. Yan yung asal com shop na huwag niyong gagawin lalo kung sa ganitong level. Diba? From this, Santiago. Jollibee. Ba't ang laki ni McDonald's? Yan ang gusto kong laro! Ito, wala pa mag-online ito. Oh, Chicken Joy! Bigyan mo ng McFloat! Sampala mo McFloat! Lumabang ka! Anong laro to? Meron ba talaga ganito laro? No. Adukin! At hindi na malaban si McDo. Ang inang sound effect yan. Utot ang puta. Oh! Haryuken! Bigyan mo na infinite grapple nila ni King! Chichi! Round 2. Bida ang sakit! Puta, French fries pa yung pinapalo niya. What na yung lalapansin? Ano nangyayari? Ang daya kay Jollibee, puro range. Ang duga. Jollibee, the Jollibee Burgers. Bida! Gusto ko yun, nilalaan nun siya parang, wala kang bobo mo, Ronald. Kahihiyang ka. Manalo pa rin ang bubuyog sa payaso. Sunod! Yan ang mobile gaming na mas maganda mag-donate tayo sa mga yan. Mga frontliners natin, mabuhay kayo. At sana marami kayong supportan dyan. Mahal yung skin na yan po. Buhay ka palit pag di mo nilagay. Tunay na hero ng ating panahon, mga frontline. Maraming salamat. Sunod, huwag mo sabihin na isa kang gamer kung di mo sila. Pinoy Puday, Pinoy Jacksepticeye at Pinoy na Markiplier. Kompleto na natin ang mga gamers. Mag-English ka pa. Hindi siya marunong makaintindi ng joke. Requirement ba yan? Para maging gamer? Mas ko ibig sabihin ba di gamer? Napakasaya nito sa mga inuman, promise. Kamukha yan si Tito Dante. Tito, dapat Dante Flyer to. Sunod. Ano na naman to? 200 peso kontrobersyal dahil sa mga taong napatay niya. si Ed Kaluwag. Yeah, ginalit nyo si Tito Ed sa panlalait nyo. Naparito upang makipag-away. Hindi, wag! Tito Ed, wag! Masama yan! Magiging multo yan! Kailangan mo silang tulungan makaraos. Babalikan mo din yan, Tito Ed. Ako yan, mumultiin ka ni Tito Ed. Babalikan niya lahat doon, mga pinatay niya. At tutulungan niyang pakapunta sa langit. Anong ginagawa mo, Hammerman? Yan, social distancing pa. Kaya di respeto kay mga frontliners Hindi kayo nakakaintindi, mga tanga. From Fafavel, super mega very. Oo na, mahirap na maging Pilipino, pero bakit ka nagtatagalog? Lumayas ka sa Pilipinas!
Di mo kayang panindigan ang basura dito. Ayaw mo itapon. Ikaw na lang tapon namin. Wala namin kailangan ng puro angal. Kailangan namin na may pake. Diba? Demonyo! Ay, umiiyak ang mga demonyo sa mga ganitong kahihinang Pilipino. From Alvin, mga tinanong sa'yo kung ano yung processor na ilagay. Kailangan mo nang aralin ni Hammerman bago niya pukpukin ng mga pyesa na kanyang kalahating milyong PC na sigurado ko scam, pero okay lang, artista naman, sponsored naman yon. Kaya huwag kayo makikinig yun, biglang lalapit sa'yo. Umiilaw yan, kuya, pucha. May ano yan, pampabilis yung ilaw na yan. Kaya lang yung samahan yung mga tito-tita nyo na bibili ng mga laptop. Isa-scam lang sila ng mga nagbebenta, no? Meron yung 4GB RAM, pucha, ang bilis niyan. Pwede ka magbukas ng 10 Chrome. 10 Chrome tabs. Yan o, gusto ko po dyan. Gusto ko yan pag nakakapatay ako. Gusto kong i-spam sa kanila to sa Battle Pass. Doon natin tapusin to. Maraming salamat sa pinadala nyo manlalarong mga memes ngayong linggo. Huwag nyo tayo like para ipakita ko yung dede ko pag ito nag 50k likes. Ikalat nyo sa mga cancer nyong friends sa gaming community at huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Paulul Gaming out.